Prepare yourself for the big fight. Inday. Kinagat ko. Chuy mo? Hey, you. Are you Chuyaks? Tawagan na lang ko ninyo Sunny. Just call me Sunny. Taga-SIR Phase 1, Davao City. From SIR Phase 1, Davao City. Mangkon ko, karaang chuy ko ba? Yes, I accept that. I'm on all the El Chuyaks. Maro-maro, maldito ko. You know, I'm a bad boy. And a bad boy in SIR. Before. Apandi ko kapasakit o babae. Grasshopper. You know, girl, you are the grasshopper. Mo to ko sa panultihon. Yes, I know. The story. Nga ang babae, dili kinapasakitan. The girl. Don't box. Don't box. Dili pasakitan, partner, ka ng sumbagon sa... sa rin na day. Ano may pasabot mo, partner, in English rin eh. Angay kining panggaon o palamian. Yes, the girl, you know, you accept and hug and go to the room and sleep. Saan mo ito ang sporto? Malon mo lang ni mo, magmihalay mo, asan mo pa yung hundi ay? Partner ko, magmihalay na yung partner ko, nakayo yung partner, asan mo pa yung hundi ay, partner? Makuman ka niya, sige. If you love the girl, you go to the motel, lodging house. Dili nga na. Ugma man. Hindi ko magkugka. Kasi kung may kugma na asan mo na hundi ay, magkasinabot mong doha. Dito na sa Sakinan. kwarto na ko kay Bibayan. Ika ng library. Ito yung room. Anyway. Handod karon ulit tao pa ko. Until now, I'm at Chilor Express and we roll any kind of bus. The Norte Fighters, Kaul Golden Transit, Kahok, very old bus. Kanga, anything you see will be used against you. Aban kaya ako magtiayon nga silingan din si Loida og Efren. My neighborhood grasshopper Loya and Efren. Sige na nag-away matagabi. They're always fighting every night, every day. Makabungol na. There's in the, you know, you're a member of DDS. Sino this? Davao Dep Squad. Mabungol ka, partner. Ako, igol ako ni Tabang kay Loida. Yes, me, I volunteer to help Loida. Apan, napasanginlan ko. Grasshopper again. Her husband to accusing me. Huwag din nagsugod ang
mag-upload sa akong ginabuhi. This is the story of the stagnant of my life. Ang yun eh. Mas kabilibag ginako ni mo ba? Mas kabilibag ginako ni mo, Sunny. Sunny Boy Jr., Crime Buster. Ako, wadyo kilay, gibiliban din ikaw na kid. Ikaw na kibayo ni. Bilipan siya ako ni mo doon. Sani? Oh. Dili, ikaw Leon. Si Sani. Si Sani ba? Ano sa bagasan? Ganun raw na kaga... Ano kagidungoy dia? Kapag doon pa kayo kaset, di naman kamutingog na. Tingog ba? Tingog ya? Di manggod ni. Dili manggod. Inani manggod ni siya mga... Bilib jugay ko na masan ba kay mo shot ka mag-abot ang baso di mong suwang. Ito ikmo agad mo eh. Dili, ayaw ko ninyo inanaagod. Part? Kabalo bayagid mo part nga ako. Pag tinarong na magig ko part, pero ninyo ko sa'yo matarong. Ang bilibal naman ako ni mo, pre, hindi juga nagkapasakit ang babae, pre. Ako, wala juga sa Bisa kuha. todo ginadungan-dungan mo sila, pero ano mo sila pasakit eh. Sakto yung kadya. Ako, ninyo ko nagkapasakit ang bayagid mga part. May po na, no? Sani, kaya po na sila masayod na daghan din sila. Nasayad na sila pero nagpabungol-bungol lang. Hasta ang bilibal ginako ni mo sa... Lain pa, lain Ano pa. ba ko ni mo dagol, tama ka ng dagol ng may mata? Kabalo ka? Ako yun. Sa una, perting na rin tayo ako, pero... Oo, may limutan ni mo. Wala ko kapas alin niya. Di ko kapas alin niya. Pudong, may mara naman Ay, ito. ay! Sus, doon na, nagwahal na po na. Ayaw. Ano nga? Ayaw. Kay... Tingnan, teka ha? Iko sa Ayaw ko na pagkakong gilikon. Hala, Nicolata na po ay si Loida Kaluoy ni Loida. Grabe, gilintahan na ba? Oh, may kaluwis babae ni sa... Uy! Lata naman na niya yung asawa nga. Kung ano ka na yung asawa, o katikig din ng lawas ng asawa. Gusto ka pinadunay ni, ha? Sus, kinukubran. At tuwa nito, Brad. Kimara pinadunay ni. Lumoy, kaya naman. Ay nang akong likod. Ay, abay. Agay. Gusto man, manghilabot, ha? Ano, paglabot-labot yan? Bart, awin, nas magtiayo na. Malok ka na nga. Gusto di kayo mag-apil-apil, tana? Imagine, pero lo. Di ba, Podong? Maujud. Loy lang, Sir, mas loy Podong, malis ka, lang. malang ilaw ni Pod. Loy lang ka ba? Ano din ako ganani mo? Alam ko na idol, mas pinisilidman good. Agay. Ayaw ko malagot ba? Ayaw ko malagot, tugon mo! Ha? Udiyaw sa mata ko. Bukuon ko na yung naong guba na daan! Sus, kinaw ko, mangguba manignaw ni tahanan eh. Kaluoy pa dito sa asawa. Ayoko. Ay, mabalhin tayo. Kaligog-gog pa din bis mag-inom ta di ba sa istorya. Tara, balitan to spikas ta. Leon, sa may masulti ni mo, Leon. Time will come, people will tell. Tara, balitan speakers. Ito tungkol sa Kwan Iron Break Store. Ayaw dito kayo. Dagang patanon. Eh, pukawa sana si Kokong din. Ang sana mas Kokong. Kong, Mga turata. Asak ni yung tower niyo eh. Uy, Kung tara na kong, para di ka na ko malaparo kong, tara kong.
Sakit kayo akong naong san ba? Tanawa pa ko niya akong naong san, no? Pero yung gubaan na gidsan, guba pa namin idaan. Sige, natin na ito na yung bana ni mo. Balo ka na yung bana nga. Puro nagbayot, mong lata kasawa. Ako lagi mga, kuha na yung mga bana lagi. Salamat na lagi ko mga pilapil ba? Kami ginagwatahan ka pero kay, di ko gana na ng mga bana nga mong lata kasawa, kaya mong bayot mo ng bana nga mong lata kasawa. Bitaw eh, kay siloso, hindi siya kaayog ma. Kadang-kadang nakikita niya nga laki, yun din yung uyab doon na ako, nanguyab doon na ako. Isa! Kasi nagtanong nga kamaot ni mo na ba yung uyab ni mo? Ay, nasag ni mo, San, uy, ayaw mo buwi na nakakasan. Naluoy lang ko ni mo. Kapalo ka nga, di ba dapat ng asawa, bisa sa kamangta sa asawa, di na ni mo pwede pasakitan. Naluoy ka nga, kasagod ka na, dagulang kong nakita ko niya. Patama na rin ka na ni Day. Mugani kung siya gani ako pangutanon nga sa niyang ka-textmate diya, masuko dayo, yan ipakaon na niya, ipahapak na rin niya yung cellphone sa kong gawa. Ansa? Ko'y amon ng imong pana. Blatter na to na. Na, bablatter na to, hindi na magsilbi, baka priso gina dito. Mura na ba po gwapo na imong bana? Ako lagi wala pa ng bana lagi. Awa lang. Awa lang. Salamat kayo, San. Salamat kayo, San. Masamang kagikan, Pilo. Ikaw tawag ang pilo kay kabalo kang April akong pangalan, ha? Kalimutan ko yung pangalan ni mo kasi hindi mo pala taon. Ayoko padunggahan. Ayoko, abanda. Ayoko padungga-dungga nga. Imo kong gilibak sa barangay na to. wala mo ka na akong gilibak, friend. Ayaw. Maot tigil na ang bayana ka. Kaya. Sabi ako sa lalim mo, friend. Ngayon mo kong ginaan. Ang mga taon na magkakasakugitan. Silabot mo, ha? Silabot mo, nagbraha ko rito, nagtungit ko rito. Nag-inom ko, silabot mo! Ako, nakita sa kong kilid. Ay, ako sumbagal sa kilid, kaya din ako kalabahan eh. Silabot. Laba ka. Agay. Gusto ka tigdakan na ha? Ayaw. Maluoy ka. Wakoy kaloy! Mangtas ko! Ayaw, friend. Tulad ganihan mo tabi-tabi, gaya ka sa gawas. Agay. Ganang bagang mo, ibaling ko na sumangan! Ayaw, friend. Isuda na, friend. Ayaw, friend. Gapil ka, butag sa'yo pala naglada na butag. Ano sa man yan? Kung nga nag-ayaw ba, grabe na siya. Naglipog din ito mga silingan dire, Pat. Nga, huwag mo tatay mga trabaho, pero sige tag-inom. Mawagit, ang tanong ito isa na sa flyer na to. Tingala, silingan din ang nato na to. Ay, daw. Tunggan ako, alam. Kung ba ito ko, sirang idog na ganaan lang, pero huwag mga trabaho. Wala sila kabalo, mga kita. Ngayon nag-supply sa itong kwarta. Natay mga gigas abroad, mga TFC subscriber nga. Nagapadala sa itong mga donation box. Mawagit ko din sila masayod nga natin sa mga kuwan day. Natin tayo mga panding gikat sa gawas sa nasyon. Wasin sa mga nga natin sa atang NGO day ta. Kailangan pa! Pudong! Tubog niya, pudong! Sabi na lahat, Pasas tawin rin! Balik na! Balik na! Tabang!
Di na ko ni mo talbalo ay mga... Uy, tabagay ko ninyo, tabagay mga siligan, tabagay ko ninyo, kikulang ka naman ko sa ako kumana. Ano ba? Budak ako. Ay! Balik na rin! Bahala ka dyan, yun. Bro, sabi na bro. Uy, magsabi na mo kibuhat sa mga asawa, ha? Ayaw paglabot-labot, ha? Ang sawa ng Bart. Ay, ganun ba mga igulatan na yung mga asawa ba eh? Ayaw paglabot-labot, Pat. Labi na ikaw. Suya kay ko mo, ha? Isa may mong Ikaw! ginasuya. Ikaw! Ako ay mong ginasuya. Palungan ko ng background, eh. Ikaw! Palungan ng background. Ikaw nga akong isuyaan kay imong gitalo akong asawa. Gitaro! Potletel! Tanaw ng imong asawa! Ba't ayaw ko? Ba't? Ako pa, kapalo ka ba? 2007 pa ko kulat ang tao ba? Mayroon sa kibayat. Isag tayo na Pat. Suko mo lata mo ng kabang. Ako, Derek. Ikaw ba? Tayo dito. Halika rin ba? Pag-istoryan na ito. Pag-istoryan na ito. Dire na ko. Ikaw ba? Sa'yo ni mo. Mangilog mga kasawa. Gitalon ako ni mo asawa. Tanawan ng ngip ko sa asawa. Gabulag lang ng asawa. Ngip ko ni mo asawa. Ninaw ni mo asawa mo rin ang siupaw. Ako nang papatosan. Ay, dali. Ikaw ba? Dili na yung gudol, me. Asa tumutin niya sa Quandre Black Horse? Ikaw ba? Ay, kung sila-silosis yung mga asawa ba? Ah bro, ayo bro. Ako gibuhat na niya batilya. Kawa pa ba naman hipos tong karton ako dito sa Kwan? Silos. Ay, hindi pa kong itong balikan. Ikaw na pagod rin. Ano mang ulatan mga asawa? Bayot ka. Ha? Ay, salig ba mo kidagan mo? Ayaw po. Salig mo kidagan mo. Matalawan niya ako mga kawan. Matalawan niya ako raisog rin. Sa balo makas ako ha? Gawas ako na akong Batangas. Kamura ka nagkagabas be. Ay, kadara na mo ka. Kadala-dala ba kong barina, do? Sa barinahan ko ng antang, di ba? Ikaw ba? Di ba? Asa to akong 3 kantos be? Ita ka na eh. Gusto Ito. ko ilubong ko na si mga Ako ni. relasyon na ko asawa. Unsa? Diba ko di ba? Tawang-tawangan mo sa mga platter. Kinari kay nakipagtingin siya, ha? Ay! Masama sa pagkapinan pa lang. Kanina tayo text. Part, hindi na ako musugot na part. Hindi na ako musugot na part. Ay, paniliyon. Tinoon na yan. Ginaingon paniliyon. Musukol mo ni. Mukha mo ni kang tabasatan. Sande pagod san? Saman, part yun. Naginat pa ka to yung asawa nga kumawat na to. Mga kanina akong gangon. Kabalo ka. Ay, Ingat nata. ka kong babae, part. Ay, nata. Bisag marutong tambasakan ng asawa. Kabalo ko, ganahan ka, Dodo. Babae ko ka na. Kay, saling ba ka kidagan mo? Bawa. Bibili. Tanaw, ipabili na. Ay, mga papel. Katulogin siguro kay. Kabalo ka. Kami, mga kabalo ko sa akong si Bindan Bitsidan eh. Ikaw, rin kabalo. Balance ko, ano? Aha. Kapay ko na. Sige, sumbag niya. Kung pala ka sumbag, ay sao? Kita ka ni dos por dos. Imunan ko rin si Muro. Sabi ko sabi mo, banto kasi sa presuan o sa ospital? Ha? Lodil! Agay! Mamunan ba kitang bandos? Hindi ka rin, o kaling dos por cuatro. Bay na ba? Ang tiyan ang akong bata! Wala ko naman nilalaban yung mga asawa ni mo. Kado ka! Saan? Wala ka ba ka? Ha? Tubag! Wala ka pa ba ka? Ay mo laban dia. Bay, naglagot ko nagtanong to ano. Pambita ko isa kadukol be. Eh? Agay!
Ayot magkakamudokol pa. King-king magkakamumingki. Ako po, pamas na po ko. Palit ka ko. Ikaw, Leon, gusto ka mo sa takwa, ni? Isa lang. Ganang pinatalo ko power pansa ko ba? Iwit kayo magkaabot ni mo na. Si Leon na po. Si Leon na po. Kare. Leon ba si Leon? Oh, what ha? Di na kumukawag munggos ba kay lain na sakit-sakitan sa kong tuhod. Malatan na. Grabe may uric acid din yung munggos. Kamu na lang dia. Ayaw, saban. Mamulatan pag-asawa, ha? Gusto niyo ba? Isakat ka sa tower pan? Gusto mo? Nasakol ka? Tama na, dili na nila kumusap. Mulata ba ka? Kumusap. Mamulata ba ka? Dili na. Okay, dili na lagi. Ayaw ko ka na, ha? Ay, babae, dali. Ay, pasay na sa mga asawa. Pasay na. Takam ka. Ikaw ba ang pasay na? Santo yun, kaya lumot, be. Sa sino ko? Nalibahong kigwa. Sumakan mo pa kayo. Gusto mo niyo naman nagigulitan ng labi po, anak. Sino ako, Loida, nalimot ko. Agam ka. Ha? Saan ba? Igwa, kanang kuwan yun, gagmay. Hindi ako sa ilo ako. Kita ka niya kung ilong di balila taping. Hindi mo kinulata. Sorry kayo. Ipapriso na yung kalako ba? Hindi na kumusap. Promise. Pamis pa. Salamat kayo. Kanina ko ni mo kung taon. Pantay sa ng taon ko ni mo, ha? Isumbong na kanin nila. Ha? So, kung agay, kaya ako na, bubawas pa ko kaya nakiguan ko. Kalipot mo sa English, Anjoy. Nagbay kayo sila. Sa tawa galing. Bitok na. Sige na, sibat mo na ito. Ito naman ito. Pagdulog naman. Ito sa ko sunod-sunod sige maot tinig ng mong asawa. Wala ba ko ganahan eh. Lagi, Brad, ay po, tinudan ako sa Brad. Hindi ko mapatol sa akin, boy. Hindi na. Ayun, dali niya manulti yun. Tara na. Nindot yun nilang kay bago na tanawlihan. Ay gyud si Lloyd og Efren Dolanday. Wala mo patagman ni tawanan ni, di mo tagam ni. Bayot, mula tag-asawa. Mula pa imangno lang sa mga bana na mo pa mula tag-asawa. Mga mabayot mo, ana. Sa pagkakaroon, upside ng pamuyo nila, ay sating-sating midri, di na may kanungugog. Mga sinagpaay, sinumbagay, lain na mong madunggan. Saron. Asahan din na mo sa susihon. Liliyan sana ko diri kung sana. Pero bitaw, pasalamat lang ko pohon kung mamingyo na ko. Diligin ako sundon si Efren nga mamulata o kasawa. Palihog na lang kong patukar sa soundtrack sa mga karang choy diha. I-dedicate lang ako ni sa mga manigiingon nga old addicts karaang choy. Sa mga naminaw karon, may buntag ninyo tanan. Unta kakuha mo leksyon ng babae dili angay pasakitan. Apan ang babae angay palamian. Mao kini niya suwat magtatampo. Mga taga-SIR Phase 1, good morning. Sunny.
Rachel.